Bay, musta diya? Karon kay murag wala gyud mong koy update sa mga vlogs, mga video gunsa. Nya ganahan kung naa ko'y mga updates pa na mga videos nga bago, videos nga bago. Nya kanang the thing is kanang murag na busy ko lately and I haven't been putting up a lot of videos in English. Yeah. Nya padung na sad siya tugnaw karon. So pag summer na busy kog mayo dagang kog gibuhat, dagang kog busy ko sa akong life unsa pa na diha. Karon kay murag balik na sad kog ka busy. Pag birthday na ako last April 19, medyo last year hectic kayo, na-stress ko. Birthday na ako nagtunga. Na-stress gyud ko maayo tungod sa pandemic sa pag-eskwela. Karon mo ra gyapon. Same thing, same story. But either way, everything's good. My health is good. Laura's health is good. We're good here. And also dili kayo murag wala may zero cases mi karon pero naa mi gina-check pirmi. So we're in okay na kami nga rin sa Australia. Ang kuan lang namo is sa Pilipinas daghan na kayo. As of today sa India grabe gyud kayo ng ilahang kuan, grabe ilahang outbreak. Daghang kay hospital, there's no more hospitals and ang ilang oxygens it's running low. So yeah, COVID is real. So maglagot ko kita ng mga tao mong sig-post nga kanang it's not real, binuang ra na siya, conspiracy bullshit. Come on guys. Hindi mo ganahan, kung hindi mo motuo, just don't preach wrong information or information na kanang wala mo kabaw unsa. Okay, wala kabaw. Like some people have their families gone with this thing and you guys are just anyway, dito mo na. Muna na siya by end. Kaasab na nagtuon ko na exam na taod. So, wish me luck. Good luck. Muna siya yan. Try sa kong streaming. So, atong setup ko ron bago. We're doing 4K and atong profile. I'm trying out S-Cinetone pang tinapol but I like S-Log so much. I might go S-Log in the future but 4K, murag 10-bit ni siya ang color profile ani. So, murag mag-edit ko. Yeah, hidagkang color da. Murag ana pro. Okay rata. So, mura na siyang update na Warren Bay. And anything else, just hit me up. Also, nag-inom ko Red Horse the other day. Wala na rin kami Red Horse. Ang Red Horse diri ba kay kananay ka lang. Wow, na madali. So, ang Red Horse diri ba kay kanang kuha na siya nutritional fats. Ba't makita? Taon. Tara. So, na siya nutritional facts. So, muna ang Red Horse diri. So, muna siya ang Red Horse diri. So, dapat naka-information nga nani para ma-accepted. So, muna siya. Kapalit lang sa matindahan diri. Muna na siya ba? So, other than that, yes, I miss you all guys and I miss all the adventures and everything else. But busy pa taron. Wala kayo tayo update. Hopefully, okay ra. And also, I'm trying to ask my friend out there, Roy, to put up vlogs and have his YouTube channel. He's a lot, nasa sa China karon sige siya travel. So, if ever na sa YouTube channel, ako i-link sa ubos. But other than that, mura na siya ba? So, nasa kayo sa kasep ng setting. Todong ko nagkagamit og ang camera. So, kani ko ng wireless microphone ko, dapat kusog ang gain para nyo ang tingog, ang audio. Nga kanang imo na lang i-adjust diha kung makita nimo dili mo lapas sa 12 or 6. So technically by magstorya tag technical sa camera in the future. Wala lang ko time karon. Pero yeah, story na in the future and we'll see how this goes. I hope you guys also ma-encourage mo mag video mag YouTube, mag trip lang videos ng kulingon. Wala lang trip lang. No stress. Anyway, magtuon ako pasig magbong ko. Simpak ko. So bay, man akong exam niya kanang duda ko adto, gunsay ayo adto, pero okay na tingal ito. So, muna sa karon ang problema kaning balaya ang gistayan yellow light na yellow. So, usually okay ang yellow kay homey daw gunsa. Pero magsakit ang mata, dukaon ka ba tiguang na ta, padung na madaw tong mata. So, nagbutang ko gamay ng lighting di ako nga white. Ngayon sa white lighting is kadahan ko niya study magunsa like tanawang lighting ba hindi kita na akong naong wapo kay ko muna siya but I think sometimes you need to have yellow light ganahan ako ilisda na bro taas makay ko abot so within 1 week also we have to clean the house kinahanglan limpyuhan kay kali sa Australia goodbye kanang na siya kanang routine check up so every time magrenta kag balay
bakta ta. Every time magrenta kag balay, mura kag kanang apply og trabaho. Muhatag kasi mong documents, muhatag ka pala sweldo nimo para maka-sustain or maka-bayad ka sa imong kuan. Sa ayo kayo. Makabayad kasi mong balay nga imong girintahan. So muna siya kuan na. So after that, kanang once makapasar na ka, once magpuyo na ka ng balaya, ang mahitabo na sa sunod is you have to make sure nga ang balay in order, dili guba. So muna sa namang ginakuan karon kay every year na sila scheduled ang inspection mo. Sulod sila sa balay, picture-picturean nilang balay, tanawon na bay guba, picturean lang unsa. So tanawon na kung okay ba nimo gubang balay kay thing is kung asset mo sa nila niya kanang ko ang balay maganam ka guba, maganam ka bati, maganam ka mauna siya muna siya makaapekto sa na sila ha. So muna siya kanang next week but kanang random na akong ipostorya next week na mo inspection ning balaya mo check tanaw nila kung okay ba mo ba na akong lawn giunsa man ako gi-maintain man ako limpyo yung balay, gi-maintain man ako nga wala maguba ang mga stuff around the house. So muna siya next week daghang makog buhaton, daghang makog tiwason nga edit, daghang giway buhaton but kaya natin to. And then limpyuhan akong balay, organize na ako, limpyuhan ako mga banyo, organize na ako mga lutoon niya kanang mga stuffs nga murag kanang nabugan or kanang mga if ever na mga cobwebs everywhere kaysa sa hilong sa karahin na mga cobwebs limpyuhan sa nato. So ako na i-span within 5 days. Pwede may magpa-cleaner pero gasto niya. So anyway, I'll just do it myself. I'll allocate na ako 1 to 2 hours a day sa ka-part like tapos sa taas dire na. So inay na nato. Muna siya maguno na ta baka mularga tag lain lugar la nindot kay balay grabe nindot kayo nya may problema gunsa pero wala mo kay bawbay kanang once mo mukha mo glaong balay bayad mong dako at the same time you have to maintain unless kung nakapalit ka balay, unless kung taga Australia na gyud unsa pero but mauli mami ni Laura. But anyway, kung unless kung kuan kanang confirm or unsa kanang nakuan gid imong balay ba imuha na gid ba klaro story paling-paling akong utok kanang unless imuha na gid ang imong balay pwede ka kabuhat bisag unsa wala na inspection pero kung nagrenta pa ka pagod shot ka mura ka nang kuan ba kun na ako guba na so muna siyang kuan karon. And mobalik na kog buhat sa batiag nga rig yellow ay nguna ka rin sa white nindot siya nindot na siya kamay white yung murag kuan. Sige magtrabaho sa ngari si Laura wala pa kana po na pay work duhay work ni Laura lain 3 days kuan so mostly naga-work siya stress kayo ako sad nagsigi kog nagspila man ko stress pero sikwat-sikwati sa ko. But anyway, let's see how this goes. Luto sa kong itlog igutong ko itlog nga na ay cheese. There you go. Patang sa ni kamera kay maguba niya ni. Okay, so karon kay nakahuna-huna ako since kanang kuan there's an opportunity for me to like clean the house this week. So ato nang i-vlog ang tibok week na to maglimpyo sa balay. Try lang ako pero dili ang tanan kay hugaw kay balay. So binisaya lang tang vlog this week. Hopefully it's gonna get my spirits up and get me to work. Also I have a lot of things to work na muna akong set up. And if ever, hold on. And if ever mag ask mo unsa man saba, kanang fan na siya nga saba. Anyway, I'll try to vlog this week and luto sunog lang itlog. So balik ta sa initial na tong ginabuhat before na mag-vlog lang sa unsa. Kay mao lang.